Yo, what's up guys? Ito na naman tayo sila si Jordan. Meron naman tayong new vlog. My vlog is cooking vlog. Bali, magluluto tayo ng nilagang baboy. And then, nilagang baboy with a twist kasi para sa nilagang baka. Yung ricados ng Gago! Nilagang baka. Nilagay ko sa baboy kaya masarap to. Sana magustuhan niya. Seriously, what the fuck are you doing? Bali mag-prepare lang ako. Paano masabi? Mga ricados. Galing kaming palengke. Then, kung mapapansin nyo, dalaw lang kami ni baby ko. Kasi si mama at si baby KZ nandun sa center, papabakuna. And then si kuya naman nasa school. Nirit ko kanina. Yan, kaya dalaw lang kami at nag-YouTube yung isa nanonood. O sige. See ya. 2,000 years later. Bali, ang binili kong cut, spare ribs. Bali, doon kasi yung pinakamasarap yung buto. Ayun yung dito kasi yung mga lasa ng mismong karne natin. Mag-prepare lang ako para maayos natin lahat. Doon siya tayo sa cooking. Bali, hugasan ko to para malinis kasi galing pa rin. Yan, hugas na siya. Ganun lang kasi. Naglagay na rin ako ng broad cubes para mas masarap po yung natin. Mas nanunuot yung lasa. Pechay. Tapos sitaw. Sibuyas. Tapos dalawang patatas. Kaya dalawa lang kasi dalawa pa dito sa amin. And then luya. Patanggal lang ansa. Tsaka repolyo. Balito muna yung kakapit. Let's go! Bali, ang gagawin ko, sakat ko muna bago ko hugasan. Kung tatanggalin din na. Ito kasi yung pinakamatigas. Hugasan ko na siya. Okay na, hugas na. Yung sitaw. Ang sitaw, hindi mo siya sa malalaki. Ay, maliliit pala. Hindi mo siya na maliliit. Pinagkatagal ko dito siya yung dulo. Tapos parang kasi laki lang ng yung toro. Kaya ako nagluto ng ganito sa bawo kasi si mama, kailangan niya ng maraming gatos kasi nagpapadede siya sa kay baby Casey. Nagpapadede siya. Yun. Maraming gatas. Kasi nag-simple sa kami nakaraan Mali. Isa na naman kami mag-army. Tapos yung dulo, hindi ko na nilalagay. Natapon ko lang. Tapos syempre, hugasan ulit. Kasi
Sasama ko na dito sa repolyo. Yung sa pechay naman, hindi naman kailangan hatiin. Ito lang tatanggalin. Sa hugasan. Hindi ako masyadong marunong magtawad-tawad sa palengke. Pero marunong naman ako tumingin ng gulay. Kahit pa paano, marunong konti lang. Kung ano yung lamog na ano yung doon na ito. Nalamigan kasi siya, galing kasi sa pure boil. Okay naman, wala namang masyadong natama yung gulay. Okay. Hugasan ko ulit. Pag nagugas ako ng gulay, make sure na may tubig na konti. Para parang din, hindi siya malanta o matiwan. Ako lang, nilalagay ko ng tubig na konti. Then, magana tayo. Ng luya. Baligay ko lang tats kasi para malaki na ito na. Kasi maliliit yung maliliit. Paano masabi? Patatas. Pwede ito. Sapat lang ito. Subscribe niyo po yung channel ko, YouTube channel. Meron din akong Facebook page, Triple K Jordan. Sige, salamat. Sige. Bali mag-prepare na ako ng natin lulutuin. Ayos ko na po lahat. Nagsalang na tayo. Nagsalang na tayo ng pinapakuluan. Bali mamaya mag-drop na ako ng mga gulay, ng karne. Yan, i-drop na natin yung spare ribs. Ako ginagawa ko kahit hindi pa kumukulo, nilalagay ko na para pag sabay ng kulo, okay na siya. Siyempre, lagyan natin ng paminta. Dalawa. Tapos sabay natin siyang kumulot. Kinubes ko yung nor cubes. Seriously, what the fuck are you doing? Para mabilis ma-dissolve.
Siyempre, haluin natin. Siyempre, haluin natin yan. Yan. I-drop na natin yung gulay. Siyempre, unang may sibuyas. Tapos kuha tayo ng panghalo. Hindi na ako naglagay ng tinidor kasi konti lang naman to, hindi na marami. Tsaka hindi naman siya malambot naman siya, hindi naman siya baka. Ay, matigas na simba. Ilalagay natin yung huli. This is yung repolyo or cabbage. Siyempre, ito naman. Ano yun? Pitla. Oo, ano eh. Tansya-tansya lang. Kasi yun yung ano ko. Nakakatak masawit ako paano maglagay ng ng asin, ng marami, betchin, ng marami. Mas tansya lang. Ilagay ko na yung mga gulay kasi malambot na pinarm. Titignan natin. Kulang na lang yung nam-nam. Tapos iwan natin siya. Set aside na natin siya. Okay. And ulit, don't forget to subscribe my channel. Lester Jordan, Lester Vlog, Cooking Vlog, Raw Vlog. So, ano natin, takpan na po natin. Mga 5 minutes, okay na yan. Tapos, kain na. 2 hours later. So yun na nga, tapos na ang ating nilagang baboy with the twist. So kain na. Thank you for watching nga pala. Sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Ito po.
Lester Jordan. Lester Vlog. May pangalan ko, Pastor Lester Jordan. Yan lang po yung search nyo sa YouTube. Yan po yung YouTube channel ko. Iba't ibang vlog ang ginagawa ko. Depende sa sa sitwasyon. sa mga nag-subscribe, salamat po. Thank you po. Appreciate ko yan. Malaking tulog ko yan. Salamat. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Salamat. Bye.